back to my channel, Giandenisemartin. Ito, back at it again with another Coronavirus! So yun, gising ko lang, time check, it's already 9 a.m. So ngayon, it's November 4, birthday na aking iniirog. Siyempre, pag birthday na yung partner, kailangan magawa ng effort. Kaya naisipan ko siyang gawa ng baked sushi kasi para maiba naman yung regalo ko sa kanya, hindi laging material na bagay. Tapos, yun, gagawa na rin ako ng cake niya para pa-deliver ko sa Lalamove kasi yun, hindi naman kami pwede magkita sa pandemic. So yun, gusto ko pakita sa inyo kung paano ko gagawin lahat ng yun sa araw na ito. So, paghilamos at brush muna ako kasi, ayun, let's go! So, dito muna tayo sa part na mag-bake ako ng cake. Yan, papakita ko muna sa inyo. Guys, kung gusto niyo i-fast forward sa part na nag-bake na ako ng sushi, ginagawa ko na yung baked sushi, pwede niyo i-fast forward. Sa ngayon, sinishare ko lang muna kung paano gawin yung cake na ibigay ko sa aking iniirog. Yes, yan, kala mo talaga marunong. O, titikman. Masarap. At dumating si Mama para turuan ako kung paano. Ang laki ng braso. Thank you, Ma. O yan, tamang lagay lang muna ako ng mga chocolate and chip para masarap ang maging bunga ng cake na ibibigay natin. Siyempre, kailangan masarap yan. Share ko lang din guys, yung advantage ng pagkakaroon ng nanay na baker. Yan, nakakalibre ka sa paggawa ng cake, sa mga ingredients at mga gamit-gamit. So, thank you Mama sa pagbibigay sa akin ng opportunity para gawin itong cake na pangmalakasan. So, ayan, maglalagay na tayo ng mga chocolate chips. Sabi kasi ni Mama, mas masarap daw kapag may chocolate chips ang loob ng cake. Then, after that, maglalagay na rin ako ng panibagong layer sa cake para magmukha siyang malaki. Yan, para medyo malaki yung cake natin. At nilagyan na rin natin siya ng whipped cream. Girl, struggle is real. Kala ko madali lang gawin yan, pero hindi. Dandaanin mo parang kumakalit. Hindi ko alam! Ano ba? Wait lang. First time ko nga, di ba? Hindi mo! At si Mama na nga ang nagtuloy sa paglalagay ng whipped cream kasi kumikita natin medyo nasusunga si ate mo girl kaya yan siya na lang yung nagkinis. Akala ko noong una madali lang siyang gawin pero yun nga kailangan hasado talaga yung kamay mo tsaka magaan sa paggawa ng ganyan. So ang gusto ko talagang gawing cake ay minimalist cake tapos ang theme niya ay Ben & Ben yung araw-araw yung background doon. Ganun dapat talaga yung gagawin ko sa cake na to. Pero yun nga yan, napakagaling. Naging aquarium siya, girl. Ewan ko kung ano nangyari. O, diba? At ito, lagyan ko na lang siya ng Spotify code para magmukha siyang ano. Tapos sa Spotify code na nilagay ko is yung araw-araw. Ayan, o. Proud na proud si ate mo, girl. Kala mo talaga. Mahalaga may makakain at masarap yung loob. Yun na talaga ang basihan. At lalagay na natin siya sa ref. So ngayon naman, tapos na tayo sa cake. Gagawa naman ako ng letter. Yes! So sweet of me.
nga ang final product na itlog. Makapagsabi ng final product, alam mo talaga napakahirap ng ginawa. At ngayon, magbabalata tayo ng sibuyas. Actually, dapat talaga white onion yan. Pero wala nga tayong white onion. Kaya kahit ano sibuyas, laban mo na yan. So, yan.
yun, tapos ko na ipadala. Napadala ko na siya sa Lala Move, tapos ko na gawin lahat and everything. So yun lang naman, tapos ko na. Sana may natutunan kayo sa video na to. Sana nag-enjoy kayo sa paggawa ng baked sushi. At natutunan nyo kung paano step by step yung paggawa ng baked sushi. So yun, tapos na tong video na to. Thank you for watching! Thank you.